Ano? Nakuha niya flash mo. Ha? Nakuha niya flash mo. Ay, Flash mo nga sa kasama mata ko. Masarap din pagkain na ito. Ano yan? Sushi. High-end, parang high-end. ano to? Ice cream. Hypno. Sa Hippo ba? Ah, hippo. Oh, say. Ice cream parlor. Ice drop, I don't like it. Mga popsicle. Can I have guava mango? Okay, thank you. How about you, Papa?